nilagay na yung mga ano. Ayan. Wow! Sa ilalim, lagyan mo pa ng ano. Idiretso mo sa ilalim, dahil para may mga bata. Mga ano. Ha? Ah, hindi na. Silo na lang yan. Ah, ano na nila dyan. Kasi sila magsilo. Hindi na magsilaw. Para dito lagi na sila magtambay. Hindi na magpasaway doon. Sigurado pag nagnganak naman yung itim doon. Saka yung dalawa naman ulit. Ah, ito. Lapit na yun din yung isa eh. Ilipat ko na naman yan ang gabi ko doon sa dulo. Lipat na. Kaya nga eh. Ganda doon kaya walang gabal. Hindi, dyan lang banda yung yan lang. Dyan na daan-daan lang. Para lumakad na dyan. Kaso lang baka tirahin na mga. Dami kong papaya dyan. Parang ano na tayo, may gate na tayo ng papaya pag lumaki sila. Ilagay ko kaya doon banda yung ano, pausukan doon sa gitna niya, no? Si urong na yan doon. Para wala Ano, na. mga minit, mga hapon. Kaya nga, mamaya. Buhatin mo lang yan doon. Doon banda o sa may gitna na dad. Kasi na ano dyan yung iba eh. Laya na yung mga lahat na yan lahat. Ng mga ano mo, kundol. Wala na dyan yung kasapang. Kasi ang malaking ano niya, sarana, nakuha na doon. Maganda nga yung para mamula pa yung. Ayan na, namuso na siya dado. Namuso na yung isang. Hindi, nagkapalit agad yung tatlo mong tinubang agad yun. Puti, makaano tayo ng ano ng bigas pag ano. Kabayan sa internet. Sabi ni ate, akin sana yun ah. Maganda yung magbenta din sa store sa kanya. Dami pa naman. Dami yung sahag. Dami sa akin. Doon daw, namuso naman yun doon nga sa may kaya yung isa. Sa gilid niya. Tawa ka na sa akin sa dami. Lalo lang doon sa may ano na. Doon. Dati kahit isa wala yung puno yan doon sa may doon sa may ano ba yan. Wala kahit isa. Ayun. Dito sa may pili, lagyan ng isa din nga sa akin. Dito banda sa isa din. Yung Palawan na yan, dahil maganda yan siya sa ano mo. Yan ang ginaano namin, pinapakain sa baboy dati. Ngaluan ng pigs. Ang sahig lang dad yung ano mo, tapos ang sa gilid, para hindi ka masyadong madamihan ng ano, yan o, yung ito, pa, ha? Sahig. Sahig lang lagyan mo ito sa gilid, tapos andito. Kulungan. Dilim na lang. Buti libreng kahoy mo. Yung pa ako lang bilhin. Huwag ka na dyan kulungan. Dito mo na ilagay lahat dito sa harapan.
Dito, magkatabi sila dito. Matsambahan ka dyan. Makuha din na yan ng ano. Check. Malapit na yung bagay, pag nag-clean ini, wala naman to siya. Pagod ka na ba gumawa ng ano? Lahat ng utot mo, mag-utot ka, mag-video mo. Dali lang naman, seconds lang naman ito mag-video eh. Mapagod. Ayun pa tayo, may content ka pa. 4-9 yung following ko. O, 88, 10 na lang. Pag i-congress ka na pala ni Lolo the Anime, tadad ng create ng ano, content rising creator, diyan na pala yung babawiin. Parang na ano mo na kasi yung level 1 hanggang level 3. Hindi niya na babawiin hanggang ano. May dalawang silog yan. Nasa mama nila lahat pang gold yung kanilang kulay. No? Ito yung mga bago na ano. Cute na mga mukha. Thanks for sharing. Char pala ang tawag sa kanyas. English pickles. Burong kamyas. Buo o burong kamyas. Uwa is good for digestion.
Tapos, siguro yung pinanood niya talaga. Tapos, ano tayo naman. Ating ano kahapon yung vlog. Sabi kami di Patiyok. Patiyok ba yun, Dad? Yung ano yun, patiyok? ano mga guys, ayan. Ako tayo ng inyong. Tingnan natin kung makikain natin. Kasi sabi nila kinakain ito. Para malalim tayo. Ayan, try natin. Ano tubig yung kita ko kinakain. Ayan. Ganda na. Tibay na. Tibay na. Sila yung magtatambay ang mga ano. Kaso mag-amoy ipot naman dito, Dad. Ha? Ano talaga? Bagay. Turn pa na yung aking old na. Pouring up sa bahay. Sa loob. Tamad ako magluto. Ng bahay kasi wala.
Mangitlog na to mga isang buwan pa. Ay, puti dad. Ay, dito lang yun. Strawberries of Bimong Farm. Dami strawberry. Luag kaayo siya. There you go. Dami. Sa Baguio siguro. Hello, followers. Ayan, guys. Ang first
Ay, naiis na. Happy birthday, Hinilin.
Yang po, grabe na po ang gusto nila. Ang aking mga rules. Hindi na po siya. Salamat. Parang ano siya? Ay! Ay, wala, te! Opo.
Guys, shout out. Gawa tayo ng kulungan ng manok guys. Salamat sa mga support ko yan guys. Salamat. Abdak lang guys, dapat na guys.